YouTube channel. For this video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng sound effects sa inyong mga YouTube vlog at kung paano ilagay ito sa inyong mga YouTube content. Pero bago ang lahat, mag-subscribe muna, hit the notification bell for new updates, and like and share. At kung interesado ka sa video na to, just keep on watching. Yan, start na tayo guys. Punta kayo sa inyong YouTube apps. Yan. Tapos, i-search nyo sound effects for vlog. Sound effects for vlog. YouTubers user, pwede din yan. Sound effect YouTuber user or sound effect for vlogs. Yan. Meron dito mga best laughing sound effect that using of all YouTubers. Yan, click natin. Try natin. Kung gusto nyo yan guys, yung may makikita kayong share, may copy link. Yan, ikakopy nyo lang yung link nya. Yan. Then, after that, punta kayo sa inyong Chrome. Pag nasa Chrome na kayo guys, search nyo YouTube to MP3 converter. Yan. May makikita kayong box. Tapos, ipe-paste lang kayo. Yan. Didiinan nyo lang guys para makapy-paste yung link na kinuha nyo sa YouTube apps. Then, convert. Yan. Then, download. Yan, nakalagay na. Best laughing sound effects but using of all YouTubers. Open siya. Yan, guys. Nakalagay na siya. Para makita nyo kung talagang nakalagay na siya, punta kayo sa inyong My Files. Then, punta kayo sa download. Yan, makikita nyo. Best laughing sound effect that using all YouTubers. Click nyo. Ibig sabihin nakalagay na siya guys. Ang dami nyong pwedeng sound effect na ilagay, basta same procedure lang. Punta kayo sa inyong YouTube apps. Yan, punta ulit ang YouTube apps. Kung gusto nyo naman clapping, search natin sound effects, clapping. Yan. Makikita kayo dyan. Yan, try natin clapping sound effects. Yan. Then, punta kayo sa inyo uling Chrome. Dahil nagawa nyo ng una, gawin nyo uli, punta kayo sa YouTube to MP3 converter. O kaya isulat nyo siya para madali nyo maano. Yan, copy paste uli. Yan. Yan, convert. Download. Yan. Nandiyan na siya guys. Downloading file. Open. Yan. Kung gusto niyo naman siyang ilagay sa inyong mga YouTube content, punta kayo sa inyong KineMaster. Yan. Punta kayo sa inyong KineMaster, guys. Yan. X natin yan. Remind me later. Cancel. Yan. Nakita ko yung plus. 16.9. Then plus again. Try natin. Magawa muna tayo ng background. Pili kayo ng background. Yan. Then, pag nakuha yung background, punta kayo sa media. Kuha kayo ng video. Yan. Kung gusto nyo, maikli lang. Iklian lang natin siya, guys. Tapos, kung saan nyo part ilalagay yung inyong sound effect. Laugh. Yan. Clapping sound. Yan. Dito, plus natin, add natin siya. Yan. Yan. Check nyo. Try nyo na siya guys. Mahaba. Yan. Mahaba natin siya guys. Yan. Nandiyan na siya. Pwede nyo na siyang gamitin sa inyong YouTube content. Yan, then save. Yan, ganyan lang siya kadali guys. Yan, sana may natutunan kayo.
Hi guys! Sana natulungan ko kayo sa paglalagay ng mga sound effects sa inyong mga YouTube content. At kung nagustuhan mo tong video na to, just like and share and hit the notification bell for new updates para lagi kang update pag may bago tayong upload. And don't forget to subscribe!